simulan na natin ang pag-revamp ng oversized t-shirt na ito. Alright, samahan niya ako. First, i-fold natin into half. Ayan, so na-fold na natin to. Tapos, tanggalin natin ang part na dito. So, i-cut natin from here to here. Ayan, ika-cut natin yan para magkaroon tayo ng malawak na space sa may bag. Okay? So, ngayon, start natin i-cut from here to here. So, feeling expert ako, hindi na ako gagawa ng linya. So guys, ito na yung naputol natin. So yan na yung magiging ano natin. Natanggal na yan. Ito na yung bago. Okay? So punta na tayo sa next step. So next step na tayo, magka-cut tayo dito. Dito na part natin i-cut para mag-exist siya konti. Okay. So yung cut natin from here to here na naman. Kasi sobrang haba niya kanina para siyang bestida. So ika-cut natin dyan. Natin. Wala pa rin tayong linya kasi feeling expert tayo. So, yan, naputol na natin, guys. Ang next na naman ay punta naman tayo dito sa dito na part. Ayan. So, hindi na natin tanggalin yan. So, okay na yan. So, hindi na. Next is dito naman na part. Okay? So, wala tayong tanggalin dito na part. Ang gagawin natin ay magpo-fold lang tayo. So, i-fold natin ito. Isa. Dalawa, tatlo. Ayan, so tatlong fold. Parehas din dito sa kabila. So, pag-fold lang tayo. Tapos, isa, dalawa, tatlo. So, ganyan. So, nakatatlong fold na tayo. Tapos, kunin natin yung sinulid at saka karayom para itahin. So, gagamit tayo dito ng color white na sinulid at saka karayom. Yan. Yung sinulid at karayom natin ay color puti. Dito din na side, tayo natin ng konti. Dito sa sentro isang kahit din.
side, isang side din. Yan na, nakat na natin yung leeg, tapos dito sa dulo nakat na rin, at saka nakapagtahi na tayo dito. Ayan. So, magkabilaan yan. Ang nasa ating gagawin ay itatali yan. So, magtatali lang tayo saglit. So, nakaganyan na siya. Itatali lang natin at i-ribbon. So, yan, natali na natin. Tapos, pagkabilang side, ganun din, natali na natin. Step natin ay itahi natin dito sa gitna. Ayan. So, tahiin natin para tago yung tiyan ko. Ayan guys, so kapag tahi na tayo dyan. So, ito yung tinali natin kanina. So, ang gagawin natin sa ating tinali kanina ay i-resize natin siya. So, balikan yan yung mangyayari. Yung dulo na siya dito. Itali natin siya ng dapat ganyan siya. Tali ko lang siya ulit. Ayan. Para hindi siya mahulog, kailangan natin siyang itahin konti. Or pwede din naman na ipasok natin sa loob. Ayan. So, magiging ganyan na siya. Tapos, itatahin natin siya. Para hindi siya malaglag. So, parang ganyan lang siya. Then, buha lang tayo ng sinudlit at karayom. Dito tayo magtatahi. Dito sa dulo at dulo. Para hindi mahulog yung natin. So, tahiin natin dito. Para yung tali natin kanina hindi siya mahulog. Stable siya doon sa ating kanina. Ito na yung magiging itsura niya. Ganyan na siya. So, balikan natin ang likod. Kasi tali natin siya ng likod. Lagyan natin sa top 4. Kung gusto niyo naman, huwag nyo na